And we are back again for another video from our channel. And yes, I know, medyo matagal na since yung last kong upload. Mga 2 weeks na siguro yon. Kasi meron akong pinuntahan. Pero ayan, nakabalik na ako. Medyo matagal din ako nawala. Miss na miss ko tong tatlong to. Siyempre, si Sugar, si Cream O. Na-miss ko ang squad namin. Forever na walang energy, Tommy. Na-miss kita. Bakit? Na-miss kita. So, by the title of this video, yes, tama kayo. Magse-celebrate kami ng birthday ngayon ng dalawang girls. October kasi sila pareho. Si Cream O, October 14. Tapos si Sugar naman, October 25. Bali, pinag-isa ko na lang yung birthday celebration nila kasi 1 week apart lang naman yung birthday nilang dalawa. Tsaka, alam nyo na, para tipid din sa gastos. Anong masasabi mo birthday nila? Let's go! Mag-celebrate na tayo. Let's go! Cream. Saya. Ang harsh mo naman. Monster. Tutamin na lang. Kahit hindi niya birthday. Oy. Kalmado boy. Tami! Wow, ang bait. Buti pa ang boy. Bait pag mga girls. Isa pa. Try. Sugar, lalagay lang natin. Hello, birthday girls! Uy! Ba't kayo nag-away? Shh! Hindi. Sa inyo lang yan. Wala nga kami dito eh. Wala nga kaming kakainin dito. Sa inyo lang yung lahat oh. Shh! Sugar! Sugar! Ginagamitan niya ng tangkad. Sugar, wait lang. Ito, favorite fruit nila, mango, tapos pasta, walang sauce. Grabe, no? Birthday nila, pero strict pa rin. Ganun talaga. Then, ito naman, boiled chicken breast. Tapos, yung favorite treats nila, denta sticks. To, hindi na yun handa. Kandila. Sugar cone, tapos vanilla ice cream plain. Tapos, itong cake. Na natunaw na siya. Hoy, lumipat ka pa dyan, na. Kamukha mo tong nasa cake, oh. Special thanks dun sa neighbor namin na si Mary Jane. Sobrang bait. Ginawan sila ng cake kasi baker talaga siya. Bali, ano siya, peanut butter cake kaya din nagmo-moist din daw. Tapos may halong squash, banana, tsaka carrots. Medyo malaki din ito comparison sa ice cream. Okay na, 300 lang. Ililink ko na lang sa description box yung Facebook niya para if interested kayo mag-order sa kanya, i-PM nyo lang siya. Yes? Birthday. Ang wish ko sana medyo bumait ka naman. Ikaw, Rin, ang wish ko sa'yo wala. Kasi ang bait-bait mo na. Halata eh, may favoritism. Sa'yo, Tommy, kasali ka ba sa mga wish-wish? May party dito, natutulog ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sugar cream on! Yay! Uy, huwag niyo kainin! Sa birthday mo, anong wish mo? Ha? Oops! Sa birthday mo, anong wish mo? Blow na na, blow.